magluluto tayo ngayon ng adobo with gata. Ayan, binili ko sa palengke, chicken wings. Ayan, nakarinate lang natin ng toyo. Tansyahan lang yung ginagawa ko. Tapos, scarlet. Tapos, tsaka paminta lang. Tapos, yan. Marinate ko ito ng siguro na sa isang oras. Lagyan tayo ng oil. Tapos, lagyan natin yung bawang. Hindi lang natin yung golden brown. Brown na siya, sunod natin ang sibuyas. Hintayin lang natin ma-salt siya ng sibuyas. So, after ma-salt ng sibuyas, lagyan na natin itong na-marinate na rin ng isang oras. Tapos yung gata, hindi na tayo maglalagay ng tubig gata na. Yung ano muna, yung pangalawang gata. Yan, yung pangalawang gata yung ano na. Tapos lagyan natin ng bay leaves. Tapos suka. Huwag nyo nang haluin pag lagyan nyo ng suka. Tapos takpan lang muna. Siguro mga 3 minutes. After 3 minutes. Patuloy natin yung sabaw. So yun, lagyan natin ng sili. Kahit maliit to, makapalis na to. Natin hanggang matuyo. Lagay na natin yung unang gata. Yun, mukhang masarap na. So, ayun, pag malapit na yung sabaw, yan, okay na yan. Masarap sa ano, malapit yung sabaw. So, yun. Hanggang dito na lang. Thanks for watching.